Excited ka na ba sa peryahan ng Catbalogan City? So kailangan mo yung kwarta para ito gamitin mo pamasahe. Kung hindi ka man na downtown, nakita kan Ernest, yes po, ang tabok ito ang dati nga, pasalubong sinteran. Luyo naman ito, daliwat ito, sinisiring nga sarakyan. 6-seater po nga kulay orange, pamati, bobo, pamati. Amo ito nga da ka masakay pagkato Socorro. Singa pagkato mo na Socorro, may cruising ka na diversion road. Okay? So, adi na kita may barangay Socorro, naghihinahinay na ko pag-explain ha. Kita ini nga katadungan, magdiretso ka nga ni pagkanto Luyotro, may nga to ka downtown. Madali nga solusyon, pagpakiana wari mambayad, kunain ng aragyan pagkanto diversion road, nga dadangot mga tao ito. Okay, so kita ani adi nga mag-upay. Upay nga mga ginhimo, ikaw diri mo ni kaya nga diri ko natin ni kaya muon, di ba kag-upayan nakikita niyo. Ida nga debata, dining seat, sala seat, duyan pwede mo i-live yung team kalugaringon, may makikita ka nga di nga lingkuran kung ginugulang ka na pagbuhat, pwede ka lumingkod. Ngan basket, yes, importante ning magtitika patron kay ano pwede niya pan take out kay gara ka man nga panulay ka man take out. Amo team karoy pag namamatron ka pero may dara ka nga mauli. May dalat nga dinigo para pag pa-open iyo bugas maging malimpyo naman dili maging buringot. Adi may daalat, may dalat kuan. Basket nga pwede pang pamerkado nga magagamitan mo lang ikadamo dila ka ikausa adi ka kasi napalitan mga tinag-usa lang nga gamit. Nga di naman kita kaluyo. Kitaon ta naman kun ano may ada nga di so may nakikita na kita nga di oge, di ba napakaupay nga duyan ang pinansalagan sa Arapati. May mintamsi. May nakaulang latin nga auto nga panulay nga dipukat. Adi na mga ta adi man on 3 yan baboy. Kanan lechon nga trong ko kanan lechon to. So adi man ang pinakamaupay. Amin ni pangkaturog di kain ko kanon susudluton. May gara ka kasi napalit ang sudluton ini wala yung sudlot kay diretso sudlutin nga to obos. So di ba maupay kitala. So nagkakalaga ng 30,000 kung may 30,000 ka ano pa paggraduwa. Masakit ka dabot pero maupay malat nga may uli mo ini. May da nga di heart para mga bago nga mag-asawa pwede ningi nga di ka maani mag-inukoy nga duwa ka maglinambingay kay garaman nga ni kamo ito ginuoy-og pa ito ni kuya para masiring good nga matibay so kay mabuna na kita mga pag-ibig na igagara na lat kamo so ayan tikang panira kuya Mindanao kung din gipapakilala ngiran ira product nga napakaupay talaga naman sinisiring nga quality, native quality talaga niya nga masisiring talagang matibay. May dalat nga na kanan irem nun nga maparagubog pwede ito na angay ito iyo. Makikita niyo talaga napaka-open ng mga duyan. Yes po may mga bakal. Yes, amo po yun na nakikita ko sa social media na nagpo-post na nagbabakasyon daw na nagpapangin. Well, kalipahin tong ngira kaya ayaw ka mo kainggit. Kung kamada na inggit nakukumbera, di ba malain daw nangingi alam kan tao nga. Tao nga nagpapakalipay ay gud kasuga dito. So iba-iba naman tayo. So ayan, pakadto na kita. Balik na kita dati nato nga istorya. Adi na pakadto na ako Sky City. Amoy na aragyan ha. Makikita ini iyo. Iba may sagkaw niya nga guti ay. Kaya na tadunga la, di ba? Manginangin nga di kaya di ka na igbaw ay kay pausa nga diri nga di mangin, masiring ka nga diri mangin, mahangin nga di. Kaya di ka na igbaw. Kung nato ka syudad, siyempre di ba downtown kay mapasugod nga to kay da ka matubos, paka di ka igbaw panginangin giya po. Ano, nasichilak sa ko nga di ngan maupay talaga nga di day. Nainggit ka paka di. So ayan, igiranin ako pakadto may kuan Sky City. Amo na ini nga di may gumawas nga ban. Amo to tikang palapati yang adto. Dik maaram kung kano tong aros kumadto. Basta amo na ini aragyan pakadto Sky City. Kasi ngayon mamingaw. Pakalampas itong iyong kurbada, makikita na niyo ang Sky City payak na yun maupay. Good di mga kaparsa, ngayon po nandito tayo sa Sky City para po tignan ang ilalagay dito na peryahan ng bayan. So ayan, nandito po talaga, napakaganda. Ayan natignan nyo po nasa likod ko po yung gagawin po na peryahan. Dito lang po yan sa Sky City, talaga naman po napakaluwag dito. Patag talaga yung Sky City, masasabi ko. So ayan. So punta naman po natin doon para tanungin kung kailan po sila mag-o-open. Sana, samahan nyo ako. Pwede ako pa kaya na boss? Sana po niya mag-o-open? Yun niya ng Lunes nga maabot. Mag-o-open na rin niya ng Lunes. So, thank you. Magkaliwanagan kita. Klaro-klaro la. Niya na nga maabot nga si Mana. Lunes nga adlaw an ira pag-abri nga di ayo ka excited ani pagka di bangin na tuyaw ka Sabado pala buwas pagkabuwas naman Domingo pagka isang buwas amo na ito Lunes nga adlaw so ayan nagpaka-plaster na nga din ira kamutangan okay naman may da nga di horror house ang mga adloko na pagka di kay bangin ka may dismayo maging obligasyon pa mga tag-iya nga di ano sa pa kung may sakit ka man kasing-kasing ay good pag ikasara kay bangin maging madalit yung paglakat nga di kalibutan so ayan standing na po uiguan ng mga paraguigo pag tirok na kamo may da pa kamo tulog adlaw nga ginaabangan so nga din na nagtatapusan natong video salamat nga papalo na lang akong Facebook page baga natuyaw lang kamo kapuri kayo pag ginakan okay basta magkaintindihan lang kita ha sige bye bye kirigta na lang kita nga di